Bantayin Okay, nyo. Chan. Sanin, nililamig kaya ka. Nangkarakal katak. Nangkarakal katak. Sanin, dilil. Okay, Chuka ng king new point. Ayan, nakaiya yung Nepo Mart. Welcome back, Nika. Kumusta na ka? Kung magtaka ka, nino yung bemi ngayon ni? Magtaka kami mo rin. Happy nini Webis Bernis. Alia. Ang pongi. Pakikat kita. Anyway, Chuka ng king Cool Fusion. Nung magtaka kayo na ng Cool Fusion, pareho tayo, magtaka kami rin. Nyatra, let's go. Sawadee ka! Sawadee ka. So, na natin kayo ni Kev? Atin lang desserts. Dessert. From Thailand, Taiwan, Singapore, and of course the Philippines. Fusion of the dessert cultures of those countries. Alia milk tea na. Alia milk tea. It's another... Tuna. Was. Please. Oh my gosh. NYC Great. Do you want us to do more? No more milk tea. Pero hindi sa milk tea. Andyang nano kapatis, ating kang pamangan na pwede kaya kayo. Wow. Nano yaman lasing battle mo. Okay, tara lang tayo. Kasalukuyan lang mamili kasi ng karakal flavors, ng karakal fruits, ng karakal toppings. Basically, yung dessert ni Kebs, milk-based dessert yan Wow. Milk ang pong soy. Milk and soy. Kung lactose intolerant ka, pwede yung soy milk. Pwede yan. Enhance malaria gani. Dangans, masakyan pa ka na Ikaw mamili ka rin ingredients. Wow, ikaw mamili kang ingredients, ikaw mamili kang toppings, kay ba't iserve din kaya ka? Alam ba't ang malam ready na ilang ginawa? Alipin how to order, choose your fusion, and we roll! Baka na naman ba? Ano naman naman na to? Okay, ayun na pala kaya tayo Sir Zep. Zeb. Zep. Zeb. Sir Zeb. Nung ka mga pamilya, magpiyak ka mo kahit tulgum Say stop. Stop. Bangga. Kanina balo yan, kari paunakan mo na. Makarinig ko kasi sa Palagi mo chocolate ang pong mangga. Totoo, malyari lahat. Stop. Kasoy, Graham. Amo kasoy mong Graham? Wala, piniting rule na. Stop. Homemade chocolate syrup, duming. Stop. Strawberry, ang buong mango. Strawberry popping pearls. So kumbaga, ating kang base, ating kang toppings, ating ka pang dala mo pearls kaya lalam mala milk tea, pero iya milk tea reminder. Isa itami nga pa siguro ganyan, super Instagrammable na rin ka mga. Iya kasi itang milk tea na usual dapat kasi lako tamo itang mentality na patient dessert kaya nga ngiles puro la milk tea Nung health conscious ka, Wow. buriming ala sa itang natural form da ring fruits, soy, mga kanyan. Wow. Deni, okay lang. Kasi our soy milk drink is organic and halal certified. Anong buri sabihin ng halal certified? Teka Ken. They are cooked in a certain way na certified by na-accepted ka rin cultures and countries in the Middle East. Baka to yung nanong calories, fat, carbs, protein. So nung nag-diet ko. Basically, taho yan eh. They're calling it part of their organic creamy taho fusions. Itang pinili ko itang mango graham. Nung mantun kang tako, kaya ka man magtaho kang dalan. Hindi mo tayo. Actually, yung taho may, kumpara kay ng alawang taho, diyang may ginad syrup, manyamay. Okay. Medyo aliwaya pininikit ang taho nga akit mong lalakuda kagandal. Muffin. It's very refreshing. Manyaman pala kintawing marimla. Wala kasi usually mapali na. Pero yaku ref kaya patay kaya gisan. Kaya ka nang kaya pati bayo. So ano naman yung ingredients na nini? Tingyang itang organic soda, mango jam, at yung grahams. And sa pearls. Siguro depende kayong style mo na. Pero ako wala mas buri kitang bubuya pa. Pero in fairness kaya, very creamy. It's very filling nung... Mantungan tang words mo. Mantong Vocabulary. Witty stuff na sabihan ka. Diyan mo ko. Soybean curd. Soybean curd. So soybean curd is in this. If you don't like calling it taho, you can call it a soybean curd. Ano nga sabi mo? Legit siya. Kids don't like. Don't like. Tuloy-tuloy mo. Tuloy-tuloy mo. Burin yan. Sabit may chemical. So explaining Sir Zeb itang technology na nitang bayan takap. Wow. Alala ko kami ni pwede may sip-sipang gani kay habang may gamitan panilas may pa. Wow! Northern and Bernice yun eh. Okay, Bernice. Mapag milk tea ka? Wow. At least, try nito ang difference ng milk tea or soy. Ini soy-based yan naman ining drink ka rin. Mix ka na. It's your drink. Ikang bala soy. Damn! Manyaman niya, pero makain mo yung... May adjust yung sugar level na. Mali. We give it to get 50%.
Balik masandingin ka. Biodegradable, good for 5 uses. After may ginamit, pwede may dyan tanaman. Gusto mo may alalam. Cookies and cream. Balik. Gusto mong may sana ka talaga kung mayo muna, manibayo ka na. Manibayo ka. Pero I-appreciate mo retang ingredients na, lalo nitang soya, same. Cookies na yan, cookies pala. Mas lulunto na rin ang flavors na rin ang individual na ingredients na. So apin nitang utang andyan pamatakan me. Ali ka, Masuya. ay pong ali ka mag-guilty. Wow, wala ka mag-guilty. Okay, next na drink is avocado base. Magkano yung avocado base daw? 180 pesos. So organic soy ang pamuri nitang base na. Kaya batating yung fruit mix. At yung pangalawang choices of fruits. At iba, ating melon, mango, banana. And nani nga chicken bago? Chocolate syrup. Ikatamo mo yung mahilig na yung avocado is dessert. One thing, Actually, wow. ne, kasi karapot ang malbi akong Instagram. Sandwich. O kaya palaman degen tinape, lagay degen omelette. Paano mo parang ako rin? Takpa may itas straw. Wala talaga matinong sa Alya masyadong sweet. Sana yung avocado. Talaga? Taka kayo nung alay o talay Miguel eh. Lea ko mine. For the first time in the history na ning Vida Local, mas marakal na rin babae. Wapin actually, wa. So, yung lalawin niya eh. Wala mong mamirito ya, pero imbes na papali ya, ining kayo ng lalamarimlaya. So, sobra ya dimla na mag-freeze ya tambing itang lege ng soy, maging ya tambing ice cream. Gawa na lang rolls. Okay, happy nini out sa Instagram. Ice cream roll Ice fusion. cream raw fusion. Uy, look at the popping boba. It's the poppers. Effective being say stop down. Oh, okay. So, kini may approve na itang pitik bulag ng Niga. Nag-work yan. Niga, out of 10. 11. 11. Yes. Solid yan. For 200, kay sharing yan. Wow. Nagpag yan, Super random na yung piniling Niga ni. Kunyaman. Tweezer. You can go wrong. Wala imagine ang milk. So, parang aret ang ating dark personality, pinining kayo. So, nano nalagay mo kayo sir? Avocado, Cheese. Black base. bala mo uling niya na yung base na is coconut. In order kay organic charcoal blend, pinyang kayabing, avocado, and mini mochi. Yan cheese, at yung keso, ng katsukan ng bandang kilog. And then the homemade yema. Ay, gagaling na. Manya mo yan eh. Manya mo yan? Magaling nga, magaling. Nung ka-random rin ang ingredients na pero maabusi yan yung kanyaman. Iniiburi kayo kasi marimlaya. Di ako yung magluto eh, pero Kenny Confusion, you're going to have that experience. Dessert ya pero luluto. Pininitang s'mores. So, manusok ka pa. Kamadwa, ipali ni marshmallow. Kaya po titikis ting marshmallow, ketang, kanan. Kanan? Satisfied na kayo kingkay na, mamili kayo mismo pidukanan nyo. Either graham or itong cracker, salted cracker. Kumbaga sandwich me. Sandwich niya kanta. So, ayan. Yeah. So, tapos kanta. There's the money shot. Yes! Ding aliwa, didinan din chocolate from top and bottom kanta nung bisa. Ingkay mo talaga, you need to make it burn pa ng konti. Wow. Tang malambot pa din. Hindi ka alam masyadong Wow, yeah. Bye. Totally complete. Uy, ka naman wala na marshmallow. Magaling ini to kimit ang crush mo ganyan kasi kailangan mo sa potang gawan ninyo. Wow. Ating chance na mag-holding hands kayo. Ani, itapin pang barkada eh. Pang barkada eh. Wow. There is no better way to bring people Wow, together than naman. with deserts. Dessert. Wow. Deserts. Yabi-yabi lang talaga yung desierto rin. Yes. Timid mo yan, tingin na. Oh! So, itapit with ano, it alwain ini. Mayo yan, dyan may yema. Yan. Salin, dilin namin kaya ka! Sir, sorry ako maglinis kanina ko. Yung karakal katak! Yung karakal katak! Niya kasing kakatak. Kaya po makain didikit yung marshmallow. Kaka talaga maliaring aligawan. Mabi. Hoy pa! Soy Kimita. chai. Wow. So, ano kati kong kaluguran kaluban ng silin? Iyedo talaga ini. Sila ba niya, mamayaran niya po. Anong malton kayong dessert? Itang buriyo, aliwa naman, marakal mixes, marakal toppings, and then liwalo ang variations, perfect in cold fusion. If you're craving for something sweet but at the same time healthy, this is the place to be. At ko saan sabihin, pero rin na.